Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Lucario. Taong 1963, Kalumbuyan, Negros Oriental. Itong mga panahong ito, marami na ang nakakakilala kay Tandang Lucario. Naging matunog ang kanyang pangalan sa lugar na yon dahil sa mga kamanghamanghang bagay na nagagawa niya. Marami ang nagsasabing may tangang mutya ang matanda, pero imbis na sagutin niya ang tungkol sa paratang na yan, tinatawanan niya lang ito. Misteryoso ang pagkatao ni Tandang Lucario, na kahit ang mga makakapangyarihang tao sa kanilang lugar, hindi maiwasang mapaisip at magtakas sa matanda. Isipin niyo, wala namang tangang kayamanan itong si Lucario, pero kinagigiliwan yon ng iilan. Hindi sa kanyang mga mutya, bagkus ay sa kakayahan niyang manggamot ng mga karamdaman. Magmula rin noong pumutok ang pangalan niya sa kanilang lugar, aminado siyang maraming tao na ang sumusunod at kumukontra sa kanyang mga aral. Gayunpaman sa kabila nito, nanatili pa rin siyang walang imik at kampante sa mga bagay-bagay. Para kay Tandang Lucario, hindi ito dapat na pag-aksayahan ng kanyang lakas. Mas pipiliin niya pang manatili sa kanyang tirahan at magpahinga kaysa kaharapin ang mga taong purong paninita lamang sa kanya ang nagagawa. Sa paglipas pa ng mga buwan, nagpatuloy ang kanyang panggagamot sa kanilang lugar. Araw-araw maraming tao ang bumibisita sa kanya para lamang magpatingin ng mga karamdaman nito. Siyempre bilang isang manggagamot, di naman niya yun maaaring talikuran dahil sa iyo ng kanyang responsibilidad. Bagaman wala siyang kinikita dahil sa sakripisyo niyang yon, hindi naman ito problema para sa kanya, gawa ng naniniwala siyang pinapautang niya ng kahabagan ng Panginoon. Alam niyang hindi ito matutumbasan ng kahit na ano, kaya kahit magbigay ng donasyon sa kanya, tinatanggihan niya ito. Dahil sa ganoong pag-uugali ni Tandang Lucario, mas lalo pang dumami ang humanga sa kanya hanggang sa isang araw may nakaharap siyang batang lalaki na may kakaibang karamdaman. Sa halos ilang dekada na niyang panggagamot, di pa siya nakakita ng ganon. Isipin niyo pinuno, sobra pa sa sinapian yung batang inilapit sa kanya. Isang buwan pa lamang itong binabalot ng karamdaman, pero makikita mo na talaga ang epekto sa katawan nito. Yung mga mata nito, namumula ang gilid, may mga pantal at pasa sa katawan, tapos hindi na rin yon naliligo. Palagi lang ding nanlilisik ang mga mata nito at hindi na yon gaanong nakakapagsalita pa. Nabanggit din ng ama nito sa kanya ang tungkol sa sapilitang pagbunot ng bata sa mga dati nitong ngipin. May mga sugat din yun sa katawan na nalikha sa pamamagitan ng pagsaksak nito ng mga nakukuha nitong patalim at kutsilyo tuwing gabi. Ang nagsisilbi ring palaisipan para sa kanila ay sa kabila ng ginagawa nito, parang hindi yun nasasaktan. Dagdag pa ng lalaki na may mga kakaibang katagadin yung binibitawan na halos magbigay ng katakot-takot na tunog sa kanila. Magmula din noong napansin nilang unti-unti nang lumalala ang kalagayan ng anak niya, nagpasya silang itali ito sa higaan. Hindi naman pumalag ang bata pero may mga pagkakataong bigla na lamang yung nakakawala. Alam niyo ho, Manoy Lucario, hindi lang dyan nagtatapos ang lahat. Yang anak kong yan, gabi-gabing umuunat at bumabaluktot ang mga buto. Hindi ako sigurado pero parang nagpapalit anyo eh.
Wika ng ama ng bata matapos nitong mailahad sa kanya ang iilang mga detalyeng kinakailangan niyang malaman. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi naman niya maiwasang mapaisip ukol sa nilalang na gumagambala rito. Akala niya kasi sinasapian lang yon ng kung ano, pero malakas ang kanyang kutob. Mas malalim pa yon sa ganoong dahilan. Hindi rin siya kumbinsidong kinukulam at binabarang ang bata dahil unang-una wala siyang nakikitang palatandaan sa ganoong bato ng aral. Matapos naman niyang marinig ang mga bagay-bagay, agad naman niya itong ipinasok sa loob ng kanyang tahanan habang sumasagot sa ama nito ng, Sa ngayon, hindi ko pa masasabi ang karamdaman ng anak mo. Pero huwag kang mag-alala. Gagawa ko ng paraan para mailigtas siya. kasabay ng kanyang pagwika, ay ang pagpasintabi naman niya sa mga taong nakapila. Marami ang nauna sa batang yon, pero minarapat niyang wag na itong pansinin pa. Alam niyang medyo naiirita na yon sa kanyang ginawa, pero mas pinili pa rin niyang gawin ang alam niyang tama. Pagpasok naman nila sa loob ng bahay, agad naman niya itong pinahiga sa isang lumang higaang gawa sa kawayan. Marupok na ang higaang yun, pero ayon kay Lucario, napakarami nitong natulungan at napagaling. Habang tinitingnan naman niya ang batang yon, panay naman ang kanyang pagmamasid sa ama nito, gawa ng may nararamdaman siya roong kakaiba. Yung tipong wala naman siyang napapansin sa katawan nito, pero yung kutob niya parang nagsasabing may mali. Dahil dito, minabuti naman niyang ipagsawalang bahala muna yon pansamantala sa kadahilan ng di hamak na mas importante ang bata kung ikukumpara sa kanyang nararamdaman. Makalipas pa ang ilang minutong pagtingin sa katawan nito, nakumpirma nga niyang may mga buto yung bumaluktot at humiwalay. Kung iisipin, maaaring magbibigay yon ng hindi maipagkakailang sakit sa katawan ng bata, pero sa hindi maipaliwanag na dahilan, parang normal lang naman ito. Maya-maya pa, nang wala talaga siyang makitang kakaiba, nagdesisyon siyang kausapin ng ama nito na kung maaari sa bahay nito nais niyang ituloy ang panggagamot. Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, medyo nagdadalawang isip pa yon sa kanyang naging alok, pero kalaunay napapayag na din ito. Matapos naman nilang magkasundo, agad naman niyang isinaayos ang kanyang mga gamit. Paglabas naman niya ng bahay, bumungad sa kanya ang hindi mabilang na taong naghihintay para sa kanilang torno. Umaangal na ang mga ito, pero imbis na mabahala itong si Lucario, pinili niyang maging kampante. Ang ginawa niya, isinama ang mga taong yon sa bahay ng lalaki. Napag-isip-isip niya kasing doon na lamang ipagpatuloy ang naudlot nilang gamutan kesa paghintayin pa yon sa bahay niya nang walang kasiguraduhan. Dahil sa kanyang sinabi, wala namang nagawa ang kanyang mga pasyente kundi ang sumunod. Upang mapanatag naman ang mga ito, ipinangako niya roong magagamot niya ang mga karamdaman nito sa loob ng araw na yon. Bagaman alam niyang mapapasama siya sa kanyang ginawa, naniniwala siyang yun na lamang ang tanging paraan para mapanatag ang mga ito sa ginawa nilang pagsayang ng oras, kakahintay sa atensyon niya. Kalahating oras pa ang dumaan, narating na nga nila ang bahay nung lalaki. Sa dami nilang naglalakad noon, para na silang nagpoprosesyon kung titingnan.
Hindi naglaon. Nang makapasok na sila sa mismong pamamahay nito, agad namang nagsiupo ang kanilang mga kasama sa labas, tahimik na naghihintay na matapos ang kanyang ginagawa. Yung iba kasi hindi na makapaghintay hanggang bukas, gawa ng bukod sa iniinda nitong sapi at lason sa katawan, binigyan na rin niya ng taning ang buhay nito. Bago niya din yun iwan, mariin niya yung pinangakuan sa kanyang tulong na ibibigay. Kampante naman kasi siya sa kadahilanang ang ganoong pamamaraan ng panggagamot, baluarte na niya. Maya-maya pa, pagpasok naman niya sa bahay nito, bumungad sa kanya ang napakadilim nitong silid. Yung mga bintana punong-puno na ng alikabok, animoy ilang buwan na yung hindi nabubuksan. Dala naman ng pagtataka ni Lucario, agad naman siyang napatingin sa lalaki habang tinatanong yun ang, Ano ba ang ginagawa niyo rito? Wala man lang ba kayong oras makapaglinis ng bahay ninyo? Sige, dalhin mo na lang ako sa silid ng anak mo. Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, napayuko lang naman ito habang dahan-dahang naglalakad patungo sa isang silid na kung iyong titingnan, parang abandonado. Pagharap naman niya sa mismong pintuan nito, may nakita siyang nakalutang na ulo sa itaas. Nakatingin yun sa kanila at sa estado ng nilalang na yon, parang matagal na yung naninirahan sa bahay na yon. Dahil sa alam naman niyang isa lang itong mahinang kaluluwa, pinili naman niyang wag na muna itong pansinin. Ang kaso lang, pagpasok niya sa loob ng silid ng bata, tumambad sa kanya ang 7 pugot na ulo na pumapalibot sa mismong higaan nito. Sa kanyang pagmamasid, napansin naman niyang bumubuka-buka ang bibig ng mga ito na para bang may kung anong binibitawang buhay na salita. Habang hindi niya pa doon pinapahiga ang bata, wala namang ginagawa ang mga kaluluwang yon, pero sa oras na inilapat niya ang katawan nito sa higaan, doon na ito nagsisimulang maging maligalig. Bagaman wala siyang kaide-ideya sa mensaheng nais ipahatid ng mga kaluluwa, pinilit niyang ituon ang kanyang buong atensyon sa paggamot sa bata. Akala niya magiging madali lang ang lahat ng iyon, pero nang akmang papainumin na niya ito ng gamot, bigla itong nagmulat. Walang pagdadalawang isip na hinuwakan ang kanyang leeg, sabay wika ang batang yun sa kanya, gamit ang napakalalim nitong boses na parang binubuo ng maraming matatandang sabay-sabay na nagsasalita. Lucario, wag mo na akong subukang palayasin sa teritoryo ko. Nakakalimutan mo na yata. Lugar ko itong pinasok mo. Hinding-hindi mo sa akin makukuha ang batang ito. Pumasok ka sa patibong. Lalabas kang talunan. Wika ng nilalang na napapaloob sa katawan nito. Paglahad naman ito ng mga katagang yon, agad naman itong pinasariwa sa kanyang alaala ang lahat ng memorya ng may kaugnayan sa mga kasalanang ilang taon na niyang pilit na pinagsisihan. Dahil sa pangyayaring yon, mas lalo namang humina ang kanyang pananalig na siyang naging sanhi upang hindi na niya mapagana pa ang bisa ng kanyang mutya. Sinubukan niya pa yung kalabanin pero wala na siyang makitang ibang paraan para magapi ito. Makalipas pa ang ilang minuto, dahan-dahan namang tumayo ang batang yon, sabay sambit ng mga usal na halos magpadilim na sa kanyang paningin. Nang maramdaman naman niyang parang napapaso na ang kanyang katawan, nagmadali naman siyang lumabas sa silid habang itinatakip sa kanyang muka ang kanyang mga palad.
Pagdaan naman niya sa kinatatayuan ng ama nito, napansin naman niyang nakatayo lang ang taong yon na para bang wala itong nakikita. Iniwasan na rin niyang makipagtawaran sa mga ito sa takot na baka pasukin nito ang katawan niya. Hindi naglaon. Paglabas naman niya ng bahay, agad naman itong sinarado ang pinto na siyang naging sanhi upang magulat ang lahat ng taong naghihintay. Kahit wala nang kaide-ideya si Locario sa mga nangyari, pinili niya pa ring ipagpatuloy ang panggagamot sa mga ito. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman na ipagsawalang bisa na pala ng nilalang ang kanyang kakayahan. Sa pagsapit ng sumunod na araw, pumutok ang balita sa kanilang lugar ukol sa mga taong tinulungan niyang gumaling. Imbis kasi na gumaan ang pakiramdam nito, mas lalong dumoble ang kanilang iniindang sakit na halos dumating na sa puntong muntik-muntika na nila itong ikamatay. Marami man ang nakaligtas, pero yung ibang may malalim na karamdaman at may taning na ang buhay, hindi na kinayanan pa ang kanilang kinakaharap. Dahil sa pangyayaring yon, nagkaisa ang lahat ng mga taga-baryo na palayasin siya. Itinuring siya ng mga itong enggrato at kailan may pinagbawalan na siya nitong bumalik sa lugar kung saan marami siyang natulungang tao. Masakit man yun para kay Locario, wala siyang nagawa kundi ang umalis. Buong tapang niya noong hinanap ang kanyang tadhana hanggang sa may isipan niyang maging ermetanyo na lang. Tumira siya noon sa paanan ng isang bundok kung saan napakalayo nito sa sibilisasyon ng mga tao. Nag-iisa man sa buhay at walang katuwang, nagsumikap siyang makalasap ng kaginhawaan kahit papaano. Hindi niya rin sinubukang magpabaya sa kanyang sarili, gawa ng sa oras na magkasakit siya, walang tutulong sa kanya. Sa paglipas pa ng mga buwan, napag-alaman ni Locario na sinelyuhan pala ng nilalang na yon ang kanyang mga karunungan at mutya. Ginamitan din siya nito ng sumpa na siya namang pinaghihinalaan niya na pumatay sa mga taong tinulungan niya. Dahil sa kanyang mga nalaman, mas lalo naman siyang nag-asam na ibalik ang dati niyang estado. Nakaramdam kasi siya noon ng pagmamalabis at pag-asa na mababawi niya ang bata mula sa kamay ng nilalang na yon. Wala rin siyang pake kung abutin yun ng taon, basta ba'y maisakatuparan niya ang isinumpa niyang gawain para sa kanyang sarili. Matapos naman yung mapagpasyahan ni Locario, agad naman siyang naghanap ng paraan para maibalik ang kakayahan niyang magsambit ng mga buhay na kataga. 8 araw at 8 gabi siya noong nanalangin ng nakapatira pa sa bakuran ng kanyang pamamahay. Tubig lang din ang kanyang ininom para naman masigurong makakaligtas siya sa panata niyang yon. Nang may sakatuparan na ito ni Locario, milagroso niyang naibalik ang kanyang nakaselyong kakayahan. Nang maramdaman niyang kaya na niyang magsambit ng mga lihim na karunungan, humiling siya sa mga diwatang naninirahan sa paanan ng bundok na tulungan siyang makawala. Ilang araw din niya yung tinawag at inalaya ng ritual na siya namang naging daan upang magkaroon sila ng ugnayan. Ang unang diwatang tumugon sa kanyang hinaing ay ang diwatang tinatawag niyang Daklan, ang gabay ng kalikasan at sapa. Isa yung engkantada na may malawak na kaharian kung saan siya naninirahan. Ayon kay Locario, umahon ang diwatang yon sa balong nasa gilid ng bahay niya. Hindi siya nito sinubok o kung ano, bagkus derechahan siya nitong tinanong ukol sa kanyang kailangan. Dagdag pa niya na, literal na para kay Daklan ang maging matulungin sa mga albularyong humihingi ng tulong.
Dahil sa ganun itong pag-uugali, hindi naman siya nagdalawang isip na ilahad ang kanyang nais mangyari. Sa kanilang pag-uusap, nasambit ni Daklan na hindi pangkaraniwang nilalang ang kanyang nakaharap. Kaya yun naganap sa kabila ng malalakas niyang karga sa katawan ay dahil sa panlilin lang ng mismong ama nito. Dagdag pa ng diwata na hindi ang bata ang nagpahirap sa kanya, bagkus ay ang kasama nitong nagpanggap na inosente para lamang mabitag siya. Marahil ay matagal na yung may itinatagong galit sa kanya, kaya nito nagawa ang ganoong bagay. Inilahad din ng diwata, hindi pangkaraniwan ang lihim na karunungan na tinatangan nito. Yun ang naging dahilan kung bakit nahulog sa bitag itong si Lucario. Pero sa kabila ng lahat ng yon, nabanggit ng diwata na may paraan pa para makabalik siya sa dati niyang antas. Yun nga lang, nangangailangan ito ng matinding sakripisyo para magawa niyang magtagumpay. Nang marinig naman ni Lucario ang tungkol dito, wala naman siyang balak na yon ay tanggihan. Walang sabi-sabi, agad naman niya itong sinang-ayunan na siyang naging sanhi upang dalhin siya ng diwata sa dimensyong tinitirahan nito. Pagsilay naman niya sa isang malaking kuweba, inabisuhan siya nitong tumagos sa kabilang dulo at kapag nagawa niya ito, tutuparin nito ang kahilingang kanyang minimithi. Subalit mariing inilahad sa kanya ng diwata na sa kuwebang yon, kinakailangan niyang kumuha ng kapalit. Dagdag pa nito na, matagal na nilang pinagnanasahang pasukin ang looban nito, pero dahil sa bagsik ng ahas na may 2 ulo, hindi nila yun magawa-gawa. Pagtatapat pa nito sa kanya, isang itlog lamang nito ang kinakailangan niyang makuha nang sa gayoy magkaroon siya ng sapat na kabayaran para sa gagawin nito sa kanya. Matapos naman itong mailahad ng nilalang, agad naman siyang pinasahan ng isang gininto ang sibat ng kanang kamay nito. Pagkakuha naman niya sa bagay na yon, narinig naman niya ang kanang kamay ng diwata na nagwika sa kanya ng, Mag-iingat ka, Antingero. Hihintayin ka namin sa kabilang ibayo. Mula sa araw na ito, bibigyan ka namin ng 3 araw sa loob. Sa oras na mabigo kang lumabas sa nakatakdang araw, asahan mong wala ka na doong aabutan. Iusan ng pakatandaan, hindi mo kami mga kaibigan. Kaya ka nandito ngayon ay dahil sa pabor na gusto naming makuha mula sa iyo. Nagkakaintindihan ba tayo? Nang marinig naman ni Lucario ang sinabi nito, tumangulang naman siya habang binabaybay ang daang napapalibutan ng mga nagsisilakihang tipak ng bato na halos kawangis ng tinik ng mga rosas. Di kalayuan sa kanilang kinaroroonan, may nasipat siyang isang napakataas na talon na halos umabot na rin sa mga ulap. Walang makapagsasabi kung ano ito, pero naniniwala si Lucario, maaaring daan yon patungo sa kaharian ng Diyos ng mga engkantado. Pagpasok naman niya sa loob, wala siyang ibang nakita kundi purong kadiliman. Bagaman may dala-dala siyang gasera, napakaliit lang ng saklaw ng liwanag na naaabot nito sa buong lugar. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, bahagya naman siyang natigilan nang marinig niya ang tunog ng ahas na gumagapang. Alam niyang pumapalibot na ang katawan nito sa kinaroroonan niya, kaya ang ginawa niya, binilisan niya pa ang pagtakbo. Nagpakawala na rin siya ng mga usal at tigalpos sa paligid na siya namang naging daan upang hindi siya basta-bastang matunton ng nilalang. Hindi naglaon. Pagkakuha naman niya sa itlog ng nilalang na yan, dali-dali naman niyang tinahak ang 10 milyang pasilyo ng kuweba. Pagod na siya noon, pero anong magagawa niya? Buhay niya ang nakataya.
Mabuti na lang, bago pa man siya maabutan ng ahas, may isang hayop na humarang sa daan. Ayon sa kanya, kasing laki yun ng isang amumongo, kaya mabilis nitong nakuha ang atensyon ng ahas. Dumaan ang 3 araw, matagumpay naman siyang nakalabas. Hawak-hawak ang itlog na ipinakuha sa kanya. Pagsilay naman ni Daklan sa bagay na yon, agad naman siya nitong dinala pabalik sa kanyang mundo, at kasabay nito ang pag-abot nito sa kanya ng isang maliit na garapon, kapalit ng itlog ng ahas. Pagsilay naman ni Locario sa bagay na yon, dali-dali naman niya ditong iniabot ang itlog, alinsunod sa kanilang napagkasunduan. Paghawak naman doon ng diwata, napangiti lang naman ito sa kanya, habang inilalahad ang rason nito kung bakit nais nitong kumuha ng itlog. Ayon dito na, tinuturing na isang makapangyarihang nilalang ang ahas na nakalaban niya. Ang pagkakaroon ng matapat na ganoong alaga, magbibigay dito ng dagdag na kapangyarihan para gapiin ang kanilang mga kaaway at mas lalong pagyabungin ang kanilang kaharian. Matapos naman itong mailahad ni Daklan, hinintay siya nitong mainom ang nilalaman ng garapon na siyang naging sanhi upang sapilitang kumalas sa kanyang katawan ang isang napakaitim na usok. Sa isang iglap, bigla namang gumaan ang kanyang sistema na sinabayan naman ng pagramdam niya sa pagtibok ng kanyang mga bertud. Nang mapansin naman ni Locario ang pangyayaring yon, napangiti lang naman siya habang nagwiwika sa kanyang isipan na, Masaya ako dahil nakabalik na ako. Ay, sa wakas, panahon na para magtrabaho. Nang mapagtanto naman ng diwata na matagumpay ang ginawa niya, agad naman yung naglaho. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa buong paligid, agad naman siyang nagsanay para muling mahasa ang mga nangangalawang na niyang abilidad. Halos kalahating taon din ang ginugol ni Locario para sa bagay na yon, at nung maramdaman niyang handa na siya, nagpasya na siyang bumalik sa lugar nila. Dahil na rin sa tagal ng pagkawala niya, maraming tao na ang nakalimot sa kanya. Pero sa kabila nito, pinili niya pa ring maging bihilante. Ni isa sa kanyang mga nakasalubong wala siyang pinagsabihan ukol sa kanyang totoong pagkatao, nang sa gayoy magawa niyang mapagtagumpayan ang mga bagay na kanyang pinaplano. Alam niyo, pinuno, pagdating ni Locario sa bahay ng taong trumaydor sa kanya, napag-alaman niyang yun na ang bantog na nanggagamot sa dati niyang lugar. Subalit sa kabila ng kanyang pagiging kilala, nasisiguro niyang gumagamit yon ng mga karunungang napapanig sa kaliwa, gawa ng hindi yun akmang gamit para sa mga albularyong kagaya niya. Ang mas ikinagulat niya pa noon ay noong masipat niya ang batang tinulungan niya na kasalukuyan na ring nanggagamot kasama ang ama nito. Dahil sa kanyang mga nasaksihan, minabuti naman niyang pagmanmana ng bahay ng lalaki hanggang sa nasaksihan niya ang isa sa mga karumal-dumal nitong ginagawa. Ayon sa kanya, na sa dinami-rami ng kakilala niyang albularyo, tanging ang taong yun lamang ang nanggagamot ng gabi. Kung titingnan, aakalain mo talagang nanggagamot yon. Pero kapag sinilip mo ito sa silid kung saan ito pinagpapahinga ang kanyang mga pasyente, masisipat mo ang nilalang na yon na may humahabang dila at nanlilisik na mga mata. Ipinapasok din ito ang dulo ng kanyang dila sa mga ugat na pinagdadaluyan ng dugo ng kanyang biktima para humigop ng kalahati nito. At base na rin sa kanyang mga nakita, matagal na panahon na yung ginagawa ng mga nilalang na yon.
Dala naman ng galit ni Locario. Kumuha siya ng tuyong kawayan na nilagyan naman niya ng bulaklak ng papaya, kalakip ng isa sa mga karga niya, ang tipak ng batong dignum. Nang mapag-isa na niya ang mga sangkap na yon, agad naman niya itong isinaboy sa ilalim ng bahay ng mga nilalang na siyang naging sanhi upang magsigawan yun sa loob. Pinilit din ng mga itong kumawala, pero hindi nila yun magawa-gawa dahil sa kawalan nila ng kakayahan na humawak sa pinto at bintana. Pagsilay naman niyang umeepekto na ang kanyang pangontra, agad naman niyang dinukot ang daladala niyang posporo, sabay silab sa pundasyon ng bahay nito. Isipin ninyo, hindi na noon gumamit ng langis itong si Locario, pero mabilis na lumapat ang apoy sa bahay na yon. Halos segundo lang ang naging pagitan nang lumaki yon ng lumaki hanggang sa hindi na ito mapigilan. Sa loob ng isang gabi, tinupok ng nagngangalit na apoy ang bahay, dahilan ng pagkamatay ng lahat ng nilalang na nasa loob nito. Isinama na rin niya ang dalawa pa nitong binibiktima sa kadahilan ng nasisiguro niya na tanging pagdurusa lamang ang naghihintay para sa mga taong yon sa oras na ito ay makaligtas pa. Ilang araw pa ang lumipas ng kanyang pananatili. Marami ang dumaing sa mga karamdaman nilang pilit na pinagaling nung mag-ama. Kating-katiman siyang tulungan nito. Hindi niya yun ginawa dahil sa mga bagay na naunawaan niya magmula noong itinuring siyang enggrato ng mga taong kanyang pinagsilbihan. Imbis na makialam pa sa kanilang problema, panatag siyang umuwi sa tahanan niya upang ipagpatuloy ang buhay ng isang ermetanyo. Bagaman nag-iisa sa buhay, nagkaroon si Locario ng isang kaibigan na nakatira sa karatig lugar. Kagaya niya, isa din yung simpleng albularyo na naghahanap ng dagdag na karunungan para makatulong sa tao. Halos ilang taon din silang nagsama nito hanggang sa maibahagi na niya ang kanyang istorya na may kinalaman sa pinakamalaking pangyayari sa buhay niya na hindi niya makakalimutan. At ang sabi ng nagpadala ng kwento, lagyan na lang natin ito ng titulo na Locario, ang ermetanyong humingi ng tulong kay Diwatang Daklan. Okay. Opinyon ko sa kwento. Bagong diwata na naman to, no? Diwatang si Daklan. Grabe, sobrang risky. Hindi kanya susubukin, wala siyang gagawin sa iyo kung ano-ano, pero bibigyan kanya ng isang misyon na pwede kang mamatay. 'Di ba? Alam nyo, para sa akin, yung naging karanasan ni Locario sa loob ng kuweba, sobrang malaking question mark sa akin yun. Sino yung humarang sa ahas na may dalawang ulo na halos kasing laki ng amumongo? 'Di ba? Pwedeng gabay niya, pinadalang tulong ng diwata na hindi na lang siguro sinabi sa kanya, o naligaw lang doon. Pwedeng ganun, di ba? So, yun lang inaisip ko. Tsaka, ano kaya nangyari dun sa nakuwang itlog ni Locario na binigay niya kay Diwatang Daklan? Lumaki kaya? Natulungan kaya yung diwata sa mga gerang kinaharap nila? Mas lalo kayang lumaki yung kaharian nila? Alam nyo, sa buong kwento, doon ako pinaka nagkaroon talaga ng interes eh. Parang ang sarap pasukin ng mundo na itong diwata na to. Kaso lang, isang eksena lang eh. Pero, ewan natin, di ba? Hindi natin masasabi kasi ang sabi sa kwento, description dito kay Diwatang Daklan, tumutulong talaga siya sa mga antingero, ermetanyo, nang walang kahit na ano. Kapag may gusto kang hilingin sa kanya, hindi mo na kailangan mag-alay ng kung ano-ano eh. Lalapit siya talaga sa'yo, tapos tatanungin niya kung anong kailangan mo. Kaso, ang pinakapagsubok niya, misyon na magkakaroon din ng pabor para sa kanya. 'Di ba? Ano-ano kaya yung mga misyon na 'yon?
Ganda lang sana, no, kung may ganun tayong klase ng kwento tapos series. Kaso isa lang eh. Pero overall, ang ganda ng kwento. Mabuti na lang nabawi ni Lucario yung kakayahan niya. Kasi kung hindi, masaklap yun. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.